Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and petals happen everywhere. Hello everyone! Now I'm going to Navigli, one spot here in Milan. Tara, samahan niyo. We are now arrived here. I will show you the place. Yan. Ang paligid ng ating Naviglio. Vinci. Pupunta po tayo dun sa dulo. Tuloy tayo sa lakad. Dati walang mga nagkakayak dito. Balik-balik lang siya. Kapihan po dito sa tabi ng Navigli. Let's continue to walk. Ikutin natin, pupunta tayo din sa isang side. Exit. Continue to walk. Lakad-lakad lang. Exercise din naman. Walking tour na rin tayo para sa inyo. Pakita ko ang paligid. Ganda. Let's continue to walk. Ang exit palabas dito. Sinusubukan ng batang abutin ng tubig. Ang cute nila. I have to go down there.
Andiamo. Continue to walk. Walking. Grupo. Yan po tayo galing kanina. Continue to walk. I will see you more. I'm going there to the bridge para makatawid sa kabilang side. Andiamo. Andiamo qui. Okay. Let's continue to walk. Walk and walk. Agad tayo dyan. Arrivano schizzo in faccia, penso che smetti di fare canale peggiore. No, una volta arrivato al semaforo non ne voglio più. Ayan. Tahimik at payapa po sa mga oras na ito. Sa ngayon. I'm sure mamaya dadami ng tao. Dami tayo. Yeah. Continue to walk. Mapapansin nyo yung matatanda dito still naglalakad kahit mga 85 years old, 88 naglalakad pa mga matatanda. Minsan bike, kaya pa nila mag-bike kasi mahilig sila sa sports. C'est comme je suis Doon tayo galing kanina sa kabilang side. So,
vlog. As you can see, mga nakaupo lang sila for relaxing. Minsan dito na sila nagde-date. Ang mga Italiano naman mababaw ang kanilang kaligayahan. Simple things, malaki ng tuwa sa kanila yun. Let's continue to walk. This is it. May fishing din dito. Nanginis ka. Andiamo. Walking. Continue walking. Exit tayo. Hagdan tayo. Ayun. Ayun, doon tayo galing kanina. Medyo nakakapawis na. Exit tayo. End of part 1 Naviglio tour. Please subscribe to my channel, like and comment. Thank you for watching. Bye bye.